Morning. Buksan natin ang ating mga Bible sa Ephesians chapter 2 at Matthew chapter 5. Ating pong paggulayan ang mga talatang ito, Ephesians chapter 2 and Matthew chapter 5. Sa Ephesians po, buksan natin ang verse 10. Chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 10 and Matthew chapter 5 verse 16. Ganito ang pagkakasabi. Sapagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na inihanda ng Diyos ng una pa upang siya nating lakaran. Matthew 5:16, ganito ang sabi, paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Dalawang talata na may kaugnayan po sa mabubuting gawa. Good works po ay isang paksa na kung saan napakalaga sa buhay ng Kristiyano sapagkat ito po ay isang katunayan ng pagiging isang anak ng Diyos. At igi ito na maunawaan natin upang tayo po ay makapamuhay ng tama ayon sa kanyang biyaya. Tayo manalangin mga kapatid. Panginoon, nagpapasalamat kami ngayong umaga muli sa iyo pong biyaya na mga salita ninyo, Panginoon, ang siya nakapagbabago ng aming buhay. Nakapagbibigay po ng pag-asa at liwanag ng katotohanan upang kami makalaya mula sa mga kamalian at maging sa kasalanan. Maraming salamat po, Ama, na patuloy kayo na nagsasalita sa pamamagitan po ng pangangaral ng inyong banal na kasulatan. Kaya naman patuloy niyo kaming patibayin, palaguin sa aming pong pamumuhay pananampalataya, lalo na po sa mga gawang mabubuting gawa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Importanteng maunawaan natin ang paksang good works. Bagamat ito'y ating natalakay na the last time, noong Sunday, ngunit hindi pa po ito ang kabuuan. Ang good works po ay isang paksang dapat nating pagtibayin sa ating buhay sapagkat ito ay ipinag-uutos ng Diyos at ipinag-uutos sa kanyang banal na salita. Na alam natin, lahat ng good works, lahat ng mabubuting gawa ay pawang sa Diyos. Sa Kanya nagmumula ang mabubuting gawa. Ngunit ito po ay nakadepende kung sino ang gumagawa. Marahil ito'y ginagawa ng isang taong matuwid at maaari itong gawin ng mga taong masama. Kaya dapat nating maunawaan ang pagkakaibang ito gaya ng aking illustration noong nakaraan. Sa palagay ninyo, sino ang mananalo sa dalawang pusang nag-aaway, isang puti at isang itim? Walang makapagsasabi sa atin, manghuhula tayo, maring puti, maring itim. Ngunit ang nakakaalam lamang kung sinong mananalo ay yung mismong may-ari ng mga pusa, kung sino yung kanyang binusog. Yun ang tiyak na mananalo. Gayon din sa atin po, sa buhay ng tao sa mundo, Christians or non-Christians, sino ang kalugod-lugod sa Diyos, tanging ang Diyos lang ang nakakaalam, sapagkat siya ang may lagay o nagbigay ng bagong puso sa isang tao. Kaya napakalaga nating maunawaan ang paksang ito. Tinalakay natin simula, the last time, yung mabubuting gawang gawa ng matuwid, ng mga matuwid. Now, sino yung mga matuwid? Hindi matuwid sa kanilang sarili, kundi sila'y pinagpaging matuwid ng ating Diyos. Gaya ng sinasabi sa 2 Corinthians 5:21, na si Kristo na walang kasalanan, ginawang kasalanan, siya yung namatay sa cross upang sa kanyang kamatayan tayo na mga mananampalataya sa Kanya ay Kanyang gawing katuwiran. Yung ating kasalanan,
Hinakap ni Kristo, kinamatayan sa krus, at yung kanyang katwiran ang siyang ibinigay sa atin, kaya tayo naging matuwid. Hindi sa ating mga sariling pagsisikap, hindi sa reliyon, hindi sa anumang ginagawa ng tao ang pagiging matuwid, kundi dahil sa gawa ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya nga sabi sa 2 Corinthians 5:17, ang sino mang na kay Kristo ay isang bagong nilalang. Wala ng kanyang lumang pagkatao, kundi lahat ay nagbabago. Kaya po siya ay isang bagong tao, isang bagong nilalang, isang bagong taong matuwid. At ginawa ito ayon sa Ezekiel chapter 36, verse 26 to 27, tungkol po sa pangakong bagong tipan na binigay ng Diyos pagdating po sa biyaya, na kapag kang isang tao na makasalanan, tinawag ng Diyos at ipinanganak na muli, binibigyan siya ng bagong puso, binibigyan siya ng bagong espiritu, inaalis ang kanyang pusong bato at pinapalitan ng pusong laman. At pagkatapos ang sabi sa verse 27, ang Diyos ang siyang naglalagay ng bagong espiritu sa ating mga puso. At alam natin kung anong espiritu yon, kaninong espiritu? Galatians 4:6, espiritu ng kanyang anak na si Kristo, kaya tayo nakatawag ng Aba. At continue roon sa Ezekiel 30:27, ang sabi, at tayo'y palalakarin niya ayon sa kanyang tuntunin. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kakayanan. Binigyan tayo ng bagong puso, binigyan tayo ng bagong espiritu, tiniran tayo ng espiritu ng Diyos, pero siya pa rin ang nagbibigay sa atin ng kakayanang lumakad sa kanyang kautusan, at siya pa rin nagbibigay sa ating maingatan natin ang kanyang mga salita o kautusan upang siya mabigyan natin ng kapurihan. So, sa tuwing tayo ay gumagawa ng mabubuting gawa, mga kapatid, ano pong nakikita sa atin? Nakikita sa atin yung katangian ng Diyos sa buhay natin. No? Sapagkat yung katangian good works sa Diyos nagmula yan. Kaya nga sabi sa Ephesians 2:10, tayo'y pinakamahusay na gawa ng Diyos kay Kristo para sa mabubuting gawa na itinakda na ng Diyos na siyang dapat nating lakaran. Kaya sa tuwing tayo gumagawa ng mabubuti sa ating kapwa, nakikita sa atin ang katangian ng Diyos. Kaya nga sabi Matthew 5:16, pagliwanagin ninyo ang inyong liwanag. Ipakita ninyo ang mabubuting gawa upang ang mga tao ay matutong magpuri sa ating Diyos. By the way, mga kapatid, dapat nating malaman na mayroon pong dalawang katangian o karakter ang Diyos. Kung tawagin niya sa doktrina is attributes of God. Mayroon pong dalawang klase. Unang-una po, yung tinatawag na communicable attributes of God, at ikalawa, incommunicable attributes of God. Pag sinabi pong incommunicable attributes, yung po yung mga katangian ng Diyos na siya lang ang nagtataglay. Hindi maaring maipasa o maibigay sa iba. Tulad halimbawa ng kanyang pagiging all-powerful, sa kanya lang yon. Sa kanyang pagiging sovereign, sa kanya lang yon. Pero yung pong communicable attributes, mga kapatid, ito'y naibabahagi sa kanyang mga tao tulad ng love. Mayroon tayong love. Tulad ng holiness, nakakataglay tayo ng attributes ng Diyos. Good works, yan po'y sa Diyos, pero naibabahagi sa atin. Kaya sa tuwing tayo'y gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa, nakikita ang katangian ng Diyos sa atin. Kaya nga ang sabi sa Matthew chapter 5, verse 43 hanggang 45, ang sabi rin yun sa dating sa lumang utos, ibigin ninyo ang inyong kaibigan, kamuhian ninyo ang inyong kaaway. Pero pagdating sa verse 44, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Ipanalangin ang mga umuusid sa inyo, sapagkat
Dito makikita na kayo'y mga anak ng Diyos. So sa ating pong paggawa ng mabubuting bagay sa ating kaaway, actually nakikita yung katangian ng Diyos na sa atin. Sapagkat ang Diyos ay nagpapaulan sa kanino mang tao masama o mabuti. At siya'y nagpapasikat ng araw sa mga banal at makasalanan. Wala siyang itinatangi. Kaya pag tayo po'y nagpapakita ng mabubuting gawa, even to our enemies, nakikita po, nagliliwanag po ang ating katangian. At ang katangian yan ay si Jesus. Kaya nakikita tayo bilang mga Kristiyano. So, ang mga gawa natin ay dapat nakabatay sa kalooban ng Diyos. Maaari tayong gumawa ng good works batay sa ating remaining sin. Ang remaining sin natin, nag-uudyok sa atin, magpakita ka raw ng kabutihan para hangaan ka. I-manipulate mo ang mga tao. Pag may pera ka, pwede mong paikutin ang tao. Gusto mong ang tao ay gumalang sa iyo, magbigay ka lang ng pera o magbigay ka ng pabor. Kung gusto mo ang tao ay magtiwala sa iyo, katulad ng ating gobyerno ngayon, kwarta po ang pinakikilos. Kaya lahat po ng namiminuno sa ating bansa ay sumusunod lamang sa may kwarta. At hindi dapat mangyari sa iglesia yan, na hindi natin kukunin ng pabor ng iba dahil sa ating pagkukunwaring good works. Kaya, ano pong mga good works ang dapat nating maunawaan? Napakarami po eh. Ano ba yung good works? Well, tignan natin sa Bible, tignan natin ang at least 6 na pagpapakita. Ano ba yung good works na dapat makita sa akin na siyang katangian ng Diyos? Well, ang unang-una po, yung good works na ito na sumasalamin sa character of God na nasa atin. Number 1, loving and serving others. Pagmamahal at paglilingkod sa iba. Either siya isang pulubi, isa siyang kriminal, o isa siyang pastor, o isa siyang mayaman, mahirap o mabuti. We have to love them and serve them. Sapagkat yung nasa atin po na good works is from God, hindi sa ating sarili. Kailangan nating pamuhay, sabi nga sa Ephesians 2:10, upang siya nating lakaran. Kaya nga sabi sa Matthew 5:43, ating basahin muli, no? 43 verse 43 hanggang 45. Ganito yung pagkakasabi. Narinig ninyo, ang sabi nung una, ibigin mo ang iyong kapwa at kaputan mo ang iyong kaaway. Ganyan po ang sa mundo. At yan din po ang sinasabi ng Panginoon sa Old Testament o sa mga Hudyo. Ngunit, pagdating po sa law of grace, kay Kristo na, sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang umuusig sa inyo upang napakalaking dahilan. Bakit natin iibigin ang kaaway at ipanalangin sila upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit? Bakit daw? Sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masama at sa mabuti. Walang itinatangi ang Diyos. Yun po yung katangian ng Diyos. Kaya nga dapat natin gawin ito. At nagpapaulan sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Kaya nga, kung tayo po'y nagpapakita, walang tinatangi, sino man yan na tinakda ng Diyos na dinala sa iyong harapan, na siyang ating pagkakataon na may pakita ang liwanag natin, gawin natin, ibigin natin at paglingkuran sila. Bakit po natin wala tayong tinatangi? Ito ang sabi ni Jesus Christ sa kanyang mga tao at sa mga taong mapagkunwari. Matthew chapter 25 verse 35. Matthew chapter 25, 35 hanggang sa mga susunod. Ang sabi ni Jesus Christ, bakit nyo gagawin ang good works na walang tinatangi? Ang sabi ni Jesus Christ, sapagkat ako'y nagutom at binigyan nyo ako ng pagkain. Ako'y nauhaw at binigyan nyo ako ng inumin. Ako'y taga-ibang bayan at ako'y inyong pinatuloy. Ako'y naging hubad at inyong dinamitan. Ako'y nagkasakit at ako'y inyong dinalaw.
Ako'y nabilanggo at ako'y inyong pinuntahan. Hindi sapat yung manalangin ka lang, Panginoon, tulungan niyo kami na makatulong kami, na Panginoon, sana ganito. Ito yung sinasabi ng Panginoon, walang pagtatangi. 36, ako'y naging hubad at inyong dinamitan. Ako'y nagkasakit at ako'y inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at ako'y inyong pinuntahan. At sasabihin ng mga tao, paano nangyari ito? Nagawa ba namin ito sa iyo, Panginoon? Sabi ng Panginoon, ginagawa niyo yan sa mga taong inihatid ko sa inyo para inyong pakitaan ng mabuting gawa. Pero nung ginawa ninyo, tinalikuran ninyo. Hindi nyo pinansin. Nangangatwiran kayo. Lasing ko yan. Panlalasing lang ibibigay ko sa kanya. Hindi ganon. Pagliwanagin ninyo ang inyong mabubuting gawa. Loving and serving others. At hindi lang yun. Living righteously. Yung mamuhay tayong matuwid sa kanino mang taong kaharap, sa amang lugar. Yan po ay good works na gawa ng Diyos sa atin. Nasa atin yan. Hindi natin ito gagawin para magkamit tayo ng righteous life. No. We have that righteousness na taglay natin mula kay Kristo. Ibig sabihin, kailangan magpakita tayo ng integridad. Malinis tayo. Honest sa harapan ng mga tao. Kahit sa mga corrupt government officials, kailangan pure tayo sa ating daily life. May nakakita man o wala, dapat malinis ang ating mga puso. Titus 2:7, ganito ang pagkakasabi. Sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa. See, righteousness is a good work. Dapat natin itong pakita. At sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang. Maging sa ating pagbibigay ng instruction sa mga tao, pagtuturo natin, pagpapayo natin sa iba, dapat parang nakikinig nilang salita ng Diyos ang narinig nila sa iyong bibig. That is living righteously. Good works po yun. Na sinasabi ng banal na kasulatan na pinag-uutos ng Diyos. At hindi lamang yun, sharing the gospel. Yung pagsishare natin ng gospel, kahit papaano, may pagkakataon na bibigyan ka ng Panginoon ng hint, kailan kung may singit ito, i-share natin ito, napapaan natin. Halimbawa, Bible study, evangelism, ano pa man, discipleship, utos yun sa atin, Matthew 28:19-20. Go and make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son, of the Holy Spirit, and teaching them. Dapat ituro sa kanila na para bang nagsasalita kang mismong Diyos nagsasalita sa kanila. Then helping the needy. Yung pagtulong po natin sa mga nangangailangan, whether mayaman siya, magaling siyang tao, presidente siya, but pagka binigay ng Panginoon ang providence na kailangan siyang tulungan, gawin natin. Wala tayong itinatangi sa pag-iiba sa mga nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap. Caring the poor. Alam natin kung sino yung poor. Mahirap naman tayo, pero may mas mahirap pa sa atin. Kailangan nating pangalagaan sila. Lalo sa Bible, yung mga balo, mga widows, mga ulila, mga orphans, mga na-oppressed, yung mga nahihirapan masyado ngayon, walang makain. Alam naman natin, mayroon tayong konsyensya. Alam yung konsyensya na sa atin? Yun yung tinakda ng Diyos na good works na kailangan natin gawin. James 1:27, ganitong pagkakasabi, ang dalisay na relihiyon or buhay kristyano o pananampalataya, religion, that's religion. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito. Ang dalawin, ang mga naulila, may karamdaman, may mga problema, at ang mga balo sa kanilang kahirapan, panatilihin ang sarili na hindi nadudungisan ng salibutan. That's pure religion.
Yan ang totoong pananampalataya. Hindi pawang salita lamang. Alam nyo, minsan, naawa tayo sa mga mahirap. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, lahat ng mahirap kailangan puntahan mo, abutan mo. You know, kung ano yung nasa puso. Dahil yung ating tanlag sa Bisaya, yung ating diwa, yung ating spirito, ang nagsasabi sa atin, the Spirit of God, nagsasabi sa ating spirito na gawin ang bagay na yan. Lalo na pagdating sa mahirap, itong sabi sa Proverbs 19, verse 17, ang mabait sa dukha ay sa Panginoon nagpapautang. Naunawain nyo na lamang yung mga salitang yon. Kapag ikay mabait sa mga mahihirap, nagkakautang ang Diyos sa iyo. Sa Diyos tayo nagpapautang, sa Diyos tayo nagbibigay ng tulong, nagbibigay ng luwalhati. Ang mabait sa dukha ay sa Panginoon nagpapautang at ang kanyang mabuting gawa sa kanya ay kabayaran. See, sa Panginoon tayo nagpapautang, pero ang kanyang bayad sa atin ay yung good works na nasa atin. Kaya napakaganda po niyan. At iba pa, yung pong pagsasabuhay o pag-exercise ng ating mga gifts sa church. Using our talents, our abilities, anumang kakayanan natin to serve God and to serve the people of God, mga kapatid, ito po ay isang good works. Lalo na sa ginagawa natin sa ating kapwa, dito mga bisita, kinakausap natin, ni-encourage natin, nagliliwanag yung good works sa atin. Kaya sabi ni Peter nga, chapter 4, 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11, kung paano ang bawat isa ay tumatanggap ng kaloob, ipaglingkod ito sa isa't isa bilang mabubuting katiwala sa masaganang biyaya ng Diyos. Sino mang nagsasalita, nakikipagkwentuhan, hindi marites, sino mang nagsasalita, gawin iyon ng tulad na nagsasalita ng mga aral ng Diyos. Sana maiwasan na natin ang marites, no? Sa tuwing fellowship. Kundi sa ating pag-share, share natin kung ano yung message, kung ano yung napag-aralan, ano yung natanggap mo, na para bang nagsasalita ka tulad ng salita ng Diyos, kapwa natin, to edify, to encourage one another. Kadalasan sa kwentuhan natin, alam kong hindi nyo naman ako pwedeng matanggihan dyan. Kadalasan yung katibahin natin, kapwa natin kapatid, yung kahinaan nila, instead na patibayin natin ang isa't isa, magsalita tayo na parang Diyos nagsasalita sa kanila. Yan ang sabi. Sino mang nagsasalita ay gawin iyon ng tulad sa nagsasalita ng mga aral ng Diyos. Sino mang naglilingkod ay tulad na naglilingkod mula sa kalakasang ibinibigay ng Diyos upang ang Diyos ay maluwalhati sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Jesucristo, sa Kanya ang kaluwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Ipahayag ang inyong liwanag upang marami ang matutong magpuri sa ating Diyos. Lalo na, pang-anim na halimbawa ng good works ay walking in obedience, yung ating pagiging masunurin. Masunurin sa lahat ng utos ng Panginoon. Kaya ngayong ating pag-attend sa worship is a good work. Kasi utos yan eh. Hebrews chapter 10 verse 24-25, huwag ninyong kakaligtaan ang inyong mga pagtitipon, hindi tulad ng ginagawa ng iba. Palakasin ang bawat isa, lalo't nalalapit na ang araw. Anong araw yon? Araw ng Panginoon, o di kaya araw ng Sunday. Let us encourage them, spur them. Ibig sabihin, kikigan sila na sila'y tumayo, lumakas. It's a good work na tayo po ay dumadalo, walking in obedience.
Pero tanda natin, lahat ng good works na ginagawa natin ito, hindi po yan means of salvation. Hindi po yan isang paraan para tayo maligtas, gaya ng ginagawa ng sa sanlibutan. Sinisikap nila itong gawin dahil para sila maligtas. No, it is not a means. Pero ito yung patunay na tayo po yung mga ligtas na. Sapagkat ang kaligtasan natin is by grace alone. At nare-receive natin through faith. At ang faith din ay mula pa rin sa atin, Diyos, grace pa rin. Wala sa atin. Hindi ito means para tayo ay maligtas, kundi ito'y tugon natin yung good works na ito sa Diyos bilang pagpapayag na tayo'y kanyang mga anak. Pero tandaan natin, ang kahalagahan nito, wala sa atin ang pagtaas ng sarili. Paragraph 2 natin sa ating lesson 16, ganito ang pagkakasabi. 1689, paragraph 2. Ang mga tunay na mabubuting gawa na ginaganap o ginanap sa pagsunod sa mga kautusan ng Diyos ay ang mga bunga at katibayan ng isang tunay at buhay na pananampalataya. So hindi po sa ating sariling pagsisikap ito, kundi bunga lamang ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan nito, inihayag ng mga mananampalataya ang kanilang pasasalamat. So sa ating paggawa po ng kabutihan sa kanino man, sa lahat ng sandali, sa lahat ng panahon, pagkakataon, ipinapayag lamang natin dito, number one, ipinapayag lamang natin dito ang ating pasasalamat sa Diyos. Every time na tayo po'y gumagawa ng mabuti, hindi na kailangan, Lord, salamat po sa mga mabuti. No, sa magitan ng pagsagawa natin ng good works, ipinapayag natin ang ating pasasalamat sa Diyos. Sapagkat siya na nagbibigay sa atin ng kakayanan na isagawa ang bagay na ito. Hindi sa atin. At maliban doon ang sabi, pinalalakas ang katiyakan ng kaligtasan. Sa magitan ng good works, pinalalakas natin ang katiyakan ng ating kaligtasan. See, good works. At hindi lang yon. Pinatitibay ang mga kapatiran. Now, tandaan natin, good works, lahat yan ay sa Diyos. Nakadepende kung sino gumagamit, either unbeliever or believer, masama o matuwid. Pero, kung masama man ang tao o isang makasalanan gumawa ng kabutihan, mga kapatid, ito'y nakabubuti rin sa kanya at nakabubuti doon sa kanyang tinulungan. Pero hindi nakapagbibigay luwalhati sa Diyos. Kaya lahat ng mabuti, either you are unbeliever, nakakatulong sa kapwa at nakakabuti rin sa iyo dahil maraming nagpapasalamat sa iyo pero hindi nakapagbibigay luwalhati sa Diyos. Kaya sabi Diyos, pinatitibay ang kanilang kapatiran at ikatlo, pinabubuti ang kanilang mga patotoo. Matthew 5:16 na nagbibigay tayo ng liwanag sa pamagitan ng ating mga good works. At ang sunod pa, at pinatatahimik ang mga laban sa salita ng Diyos. Yung mga kaaway. Sa mga katuwid, niluluwalhati nila ang Diyos na gumawa sa kanila na maging bagong nilalang kay Kristo dahil dito sila ay namumunga ng mabubuting gawa sa ikababanal tungo sa buhay na walang hanggan. Pinapakita rito, every time na gumagawa tayong mabuti, naluluwalhati ang Diyos. Hindi na kailangan tayo, Panginoon, sana maluwalhati kayo. No, do it! At naluluwalhati ang Diyos. At hindi lang yon, namumunga tayo ng mabubuting gawa. Para saan? Para sa ating ikababanal, katangi-tangi. Ibang klaseng tao yan. Kahit walang pera, kahit mahirap lang, pero nagagawa niya, nagiging banal siya sa buhay na walang hanggan. Kaya yun ang kahalagahan dyan mga kapatid, na hindi sa ating sariling kaluguran yung ating ginagawa, kundi ang mahalaga rito ay naipapakita natin ang ating pananampalataya. Si Matthew Henry nga meron siyang kwento nang sabi niya, isang araw nagpapasalamat siya na ninakawan siya. Matthew Henry, nagpapasalamat siya na ninakawan siya dahil hindi siya ang nagnakaw.
Yan po yung mga taong ang binibigyan ay ang luwalhati ng Diyos. Pero mayroon po tayong limitasyon naman pagdating sa bagay na ito. Tingnan nyo ang sa paragraph 4 ng ating 1689, lesson 16. Gaano man kataas ang maabot ng believer o ng Kristiyano o ng mananampalataya sa kanyang pagsunod sa Diyos, sa buhay na ito ay hindi pa rin ito labis na pagtupad sa tungkulin, kundi ito'y kulang na kulang pa sa kanilang nararapat na gawin. So wala talaga tayo may pagmamalaki sa lahat po ng ating naabot na pagtulong sa kapwa. Pero yung sarili natin nakatulong, naluluwalhati ang Diyos. Napapasalamatan ng Diyos, napapatibay natin ang ating kapatiran. Nagkakaroon tayo ng higit na assurance sa ating salvation and many others. Kaya napakasarap po na maunawaan natin ang pagsagawa ng mabubuting gawa. Hindi para pagmanipula ng tao, gamitin ng tao, para magtiwala sa iyo. Maraming gumagawa niyan. Kapag may kakayanan siya, may pera, pwede niyang paikutin ang tumbong ng mga tao para sumunod sa kanya. That is hypocrisy. Pero ipamuhay lang natin yung good works na sa atin na ito. May limitasyon po na kahit gaano pa kataas, kahaba, kadami ng nagawa natin, hindi pa rin na tayo nalulubos. Hindi pa rin sapat yung ating tungkulin. Kaya wag nating panghawakan yung pong doktrina ng Catholic na mayroon silang doctrines of supererogation. Ibig sabihin, kailangan gumawa ka ng gumawa ng mabuti. Tulad din ng inuutos ng Diyos na gawin ang lahat ng kabutihang ito para ikaw ay mapatawad sa kasalanan mo. Yan yung supererogation. At ginagawa rin ng mga taong itong mababait, mga taong masabi nating relihiyoso. Kung tawagin naman ay philanthropists. Yung mga taong walang magawa kundi tumulong sa kapwa tulad ni Maria at sino ito sa Catholic na namatay na. May babae. Mother Teresa. Yung buong buhay niya, binibigay niya bilang philanthropist. Philanthropy, tumutulong sa kapwa. Pero ang sabi dito, even Christian mananampalataya, gaano man karaming nagawang kabutihan, hindi pa rin sapat na magawa mo ang iyong katungkulan. How much more sa mga masama, mga unbeliever? Hindi sila maliligtas sa kanilang mga gawa. Mga philanthropies at mga supererogation. Ginagawa ito, at ang ginagawa ng Catholic doon sa mga taong tumutupad sa supererogation, dinideklara silang banal. Sila'y santo. Kaya nga, ang utos ng mga sa religion na ito, magdasal kayo sa mga santo dahil yung sobrang niyang gawang kabutihan ay may papasa sa iyo. Nang sa ganon, makaangat ng isang hakbang paamo sa purgatorio. Yan po ay hindi sang-ayon sa gospel of God. Pero sa atin as Christian, gumagawa tayo ng kabutihan dahil taglay natin ang attributes of God. Communicable attributes of God. Nakikita sa atin si Kristo. Naririnig sa atin si Kristo. Lalo na kung sa pangangaral, kailangan ang pangangaral ay tapat sa teksto, tapat sa pagtingin ng pangangailangan ng mga tao na sila'y lumago, na sila'y maliwanagan, na sila'y ma-convert, na sila'y mabago. Hindi pagpapakita lang ng galing, kailang humanga sila. Hindi yun ang tamang good works sa preaching. Preaching is to convert people. Kailangan silang mabago.
matuto sa katotohanan, hindi humanga sa tagapangaral. Hindi po yung tamang good works. So sa mga katwid, tama yung sinabi ni Jesus Christ sa kanyang parables sa Luke chapter 17 verse 7 to 10. Basahin natin, ganito ang sabi. Sino sa inyo na mayroong aliping nag-aararo o nag-aalaga ng mga tupa ang magsasabi sa kanya pagkagaling sa bukid, pagod na itong alipin, ano? Grabe trabaho niya sa kanyang amo. Pupunta sa bahay at magdideklara sa amo, sasabihin niya, pumarito, sabihin ng amo pala, pumarito ka agad at maupo sa hapag ng pagkain. Sasabihin ng amo, naku, pagod na pagod tong aking trabahante. Ikaw maupo ka, pahinga ka dyan. Bibigyan kita ng pagkain, tubig, lahat aragon, papaypayan kita. Sa halip, ang sabi sa 8, sa halip, hindi ba niya sasabihin sa kanya, ipaghanda mo ako ng hapunan. Imbis yung amo ang mag-uutos sa kanya, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbigkis ka, paglingkuran mo ko hanggang sa ako'y makakain at makainom. Pagkatapos ay kumain ka at uminom. Di ba yun ang tama? Hindi yung amo maglilingkod sa kanyang empleyado. Kundi kahit yung empleyado pagod na sa sobrang trabaho, sasabihin ng amo, paghainan mo nga ako. Susundin niya. Ito ang sabi. Verse 9, pinasasalamatan ba niya ang alipin sapagkat ginawa niya ang iniutos sa kanya? Ito ngayon, ang gospel para sa atin. Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng mga bagay na iniutos sa inyo ng Diyos, inyong sabihin, kami mga aliping walang kabuluhan, ginawa lamang namin ang aming katungkulan. Yun po yung tamang attitude, tamang espiritu ng isang Kristiyano. Na hindi pinagmamalaki yung kanyang husay galing sa kanyang ginagawa na dapat siyang hangaan. Kundi, ginagawa ko lang ang biyayang pinagkaloob sa akin ng Panginoon. Sapagkat ang biyaya ng Diyos ay nagmumula sa Kanya. Ito'y sa pamamagitan niya at ito'y para sa Kanya. To Him be the glory. Romans 11:36. Kaya, good works po, naluluwalhati ng Diyos, mayroon tayong pakinabang, tumitibay tayo sa ating kaligtasan at sa ating kabanalan, pero hindi para sa ating kapurihan at kaluwalhatian. So lahat ng ito, mga kapatid, na nagagawa natin, tinitignan ng Diyos kay Kristo lamang. Kay Kristo lamang. Maging yung pag-ibig ng Diyos, wala sa atin na kay Kristo. Kaya tayo naiibig ng Diyos dahil inibig ng Diyos si Kristo. Wala tayong makikita dyan. So, lahat po ng ating good works ay tinitignan ng Diyos sa kanyang anak. Kaya nga, nalulugod ang Diyos na tumanggap at mag-reward sa mga sincerong gumagawa ng mabubuti. Now, lastly, mga kapatid, sapat na muna yung pagdating sa good works ng mga matuwid. Pumunta naman tayo dun sa ikalawa. Ikalawa, yung pong suppose o inaakalang good works ng masasama. Basahin natin ang paragraph 7 sa ating lesson 16. Ganito po ang pagkakasabi. Ang mga ginawa na mga di ipinanganak na muli ay nananatili pa rin gawang makasalanan. Kahit na ang mga ito ay iniutos ng Diyos at kapakipakinabang sa kanilang sarili at sa mga iba. Ito ay dahil sa ang mga ito ay hindi nanggaling sa pusong nilinis ng pananampalataya. Hindi sila ginawa sa tamang paraang ayon sa salita ng Diyos. O hindi nila nagagawa yung good works na yon sa tamang paraang ayon sa salita ng Diyos. Hindi sila, o yung mga good works na yon, ginawa sa layuning luwalhatiin ng Diyos. Kaya
Hindi sila, again, yung mga good works, makapagbibigay lugod sa Diyos ni hindi sila maaring maging marapat na tumanggap ng biyaya. Gayunpaman, ang pagpapabaya sa mga ito ay higit na makasalanan at di makapagbibigay lugod sa Diyos kaysa pagganap ng mga yaon. Bakit po sinasabi kong suppose? Inaakala, sapagkat hindi sila makakagawa talaga ng good works na ang Diyos ang nasisento at ang Diyos na luwalhati, kundi sa kanilang sarili lang yun. Bagamat ito ay mabubuti, may pakinabang sa kapwa at may pakinabang din sa kanyang sarili. Kaya nga, dapat nating maunawaan ito. Now, ang tinutukoy itong masama, dapat nating pakatandaan ang ating pong doktrina when it comes to total depravity of man. Na ang tao po ay ganap na masama. Yun ang doctrines of total depravity. Kaya ng ating mga pag-aralan, so many years na si Adan, nung siya likain, tulad siya at may halimbawa sa isang basong malinis, puno ng tubig, napakalinis, sapagkat wala siyang mansa ng anumang kasalanan, kasamaan sa kanyang buhay. Crystal clear ang tao nung una, nung hindi pa nagkasala. Ngunit nung magkasala si Adan, isang kasalanan lamang, kumbaga isang patak ng tinta na pumatak doon sa malinis na baso, yung isang patak na tintang yun, anong mangyayari? Kakalat yan sa buong baso. Makokontaminate ang buong baso nung buong pagkatao ng isang tao. Kaya kung titignan natin, wala nang mabuti dyan. Lahat ay masama. So yung kasamaan dito ng tao, hindi tumutukoy sa kanyang gawa na siya ay rapist, criminal, siya ay magnanakaw, hindi tumutukoy doon. Kundi tumutukoy sa kanyang posisyon bilang makasalanan. Na sa kanyang pagkamakasalanan, walang malinis sa kanya, totally depraved. Totally masama siya. Kaya ang tawag po sa isang taong sinner ay ganap na masama. Iyon pong ibig sabihin dito. Na kahit masama siya, hindi nangangahulugan na hindi siya makakagawa ng mabuti. Nakakagawa siya ng mabuti pero mula sa kanyang pagiging masama. Naunawaan ba mga kapatid? Masama pa rin ang ibinibigay niyang kabutihan. Bagamat yung kabutihan binibigay niya, halimbawa ako, isang pastor at may isang taong hindi mananampalataya, miyembro siya ng Buddhist o Muslim o Catholic, bibigyan niya ako ng tulong, abay tatanggapin ko. Dahil ito'y para sa akin. Isinusugo ng Diyos ang isang asno para tulungan ako. Ganun ang Panginoon gumamit. Pero hindi ibig sabihin, ang Diyos na luluwalhati sa Kanya, tatanggapin niya lahat ng karangalang yun sa Kanya. Kaya nga, dapat natin tandaan yung doktrina na rito, ay hindi ito masamang tao na tulad ng isang mamamatay tao, rapist, kundi yung kanyang buong pagkatao, hindi siya nilinis ng pananampalataya. Kaya ito'y ginagawa ng mga philanthropists. Tulad ni Mother Teresa. Now, hindi ko pwedeng hatulan si Mother Teresa. Pero pagdating sa salvation, alam kong mali yung kanyang doktrina. Sapagkat ang kanyang doktrina, ang kanyang dinidiyos ay si Maria. And that is against the Bible. Pero pagdating sa kanyang ginagawa, well, magpasalamat tayo, marami siyang natutulungan na mga unbeliever din at even believers. So handa silang mag-alay ng buhay na good works ayon sa batas ng Diyos, inuutos din ng Diyos, pero hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Bakit po? Ito'y nagmumula sa kanyang pagka-sinner o pagkamasama. Alam naman sa Romans chapter 3 verse 10 tungkol sa depravity of man. Ang sabi sa verse 10, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa sa lahat ng tao na hindi pa na-convert. Walang matuwid, wala kahit isa. Kaya pagdating sa 23,
Yamang ang lahat ay nagkasala. Continuously nagkakasala dahil mayroon siyang kasalanan. Pag may kasalanan ka, ang mangyari, magpapatuloy ka sa pagkakasala. At dahil sa ikay magkasala, hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya itong ginagawa ng mga philanthropists, nagsisikap nilang sundin ang batas at masabi natin, mas matindi silang sumunod kaysa sa atin pagdating sa batas. Now, sa atin naman, pagsunod natin sa batas, hindi para tayo ang mag-gain ng anumang mga forgiveness. No, tayo sumusunod sa batas para ipakitang tayo yung nagmamahal sa Diyos. John 14:15, di ba? Sabi ni Jesus Christ, ang sumusunod sa akin, siya yung umiibig sa akin. Pero hindi, ang sumusunod sa Kanya, siya yung magkakaroon ng buhay na walang hindi ganun po. Sa Christian kaiba, nasa grace na tayo, wala na tayo sa sumpa ng kautusan para tayo maligtas. Kundi ginagawa natin, ang sumunod sa kautusan to show love to God, number one. Para tayo magkaroon ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Para makita natin ang ating pagkamakasalanan, kailangan natin tignan ng batas. Nang sa ganon tayo po ay makapamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. So ang ginagawa nilang kabutihan hindi para sa Diyos, kundi para sa kanilang sariling kalwalhatian. Kahit na siya'y pinakamabuting tao sa mata ng tao, hindi pa rin siya mabuti sa mata ng Diyos. Itong sinabi ni Jeremiah tungkol doon po sa mga unconverted, sa mga masama, sa mga ganap na masama, makasalanan. Pero hindi ibig sabihin, hindi sila nakakalam tungkol sa religious, maraming kilala nilang Diyos, marami silang alam tungkol kay Jesus, nagbabasa sila ng maraming libro, may alam sila, doktrina tungkol kay Jesus, pero not necessarily binago ang puso nila ni Jesus. Kaya hindi mo minsan maunawaan kung sino yung totoong Kristiyano at hindi totoong Kristiyano. Ito'y makikita lamang sa good works. Nagliliwanag ito. Jeremiah chapter 13 to 23, sabihin ng mga tao sa labas, alam mo sabihin, walang kwenteng ginagawa kong mabuting bagay ito, yung pagtulong ko sa iyo, yung pagpapaaral ko sa iyo. Yung lagi kong pag-ano sa iyo every morning. Ibig sabihin, walang pangyayari yan. Mayroon naman. Pero wala itong ikabubuti sa iyo. Lahat ng ginagawang pagsisikap dahil gusto mong lagi kang binabayaran ng pasasalamat o ano pa mang sa tuwing mayroon kang gagawin. Kailan lumuhod sa yung tao, sumunod sa iyo, ikog-ikog ka sa taong yun kasi nabigyan ka ng mabuti. Sabi nga dito ni Jeremiah, mababago ba ng taga-Ethiopia ang kanyang balat? Alam niyo, Ethiopia, ito yung mga taong talagang itim na itim talaga. Yung kanilang pagkaitim ay parang violet na. At marami ako nakikita even in Saudi na gumagamit ng mga mitatayon ba yun, na talagang pumuti. Pero ibang klaseng puti. Putim pa rin. Hindi pa rin mababago. Ganon ang isang taong masama, kahit anong gawin niyang mabuti o makatulong ng mabuti, may pagbabago po yun sa kanya. Wala eh. Galing pa rin sa kanyang pagiging masama. O ang leopardo, ang kanyang mga batik, pwede bang tanggalin mga leopard yung kanyang mga batik itim-itim na ganyan? Wala po. Ganon din ang isang taong makasalanan, hindi siya pwedeng magiging mabuti o ligtas sa pamagitan ng kanyang mabubuting gawa. Kung gayon, kung mangyayari daw na kayang alisin ng leopardo yung kanyang batik at pwedeng paputiin ng Ethiopia ang kanyang balat, ang sabi rito, kung gayon, ay makakagawa rin kayo ng mabuti. Kayong mga masasama. Kayong mga sanay gumawa ng masama. So, huwag po tayo magpapaniwala doon sa mga santo at mga niluluhuran ng mga tao na nananalangin. Maniwala kayo sa mga buhay na santo, kayo yun. Dahil nakikita sa inyo ang totoong katangian
attributes ng God, yung kanyang communicable attributes sa inyo. Nakagawa man tayo ng mabuti, natutulungan natin, o ng mga tao, yung mga unbeliever, yung mga taong nangangailangan, even Christians, that is common grace. Sa loob, sa Diyos pa rin yan. Nakita niyo si Cornelius? Napakakilala si Cornelius sa Acts chapter 11, di ba? Si Cornelius, isang mabuting tao. Nananalangin palagi. Nagbibigay sa mga mahihirap, tumutulong sa mga may karamdaman ang lahat. Kaya nga punong-puno yung kanyang sambayan ng mga taong talagang nagtitiwala sa kanya. At ang sabi doon sa Acts chapter 11, nasa langit nakarating ang samyon ng kabutihang ito ni Cornelius. Nakarating. Naging alaala ng Diyos. Now, lahat ng ginagawa ng good works, itong mga politics na ito, alam natin, hindi ito nawawala sa paningin ng Diyos. Nandun yan. Pero si Cornelius, bilang isang devout man, talagang taglay niya na kumikilala sa totoong Diyos, pero hindi pa rin siya ligtas. Ang sabi sa kanya ng anghel, Cornelius, patawag mo si Peter, nandun sa kabila, ibayo, sa Joppa. At hayaan mong mangaral sa inyo nang sa ganun malaman ninyong katotohanan sapagkat katotohanan lang makapagpapalaya sa inyo. That's it. Kung tawagin po yung good works ni Cornelius, kung tawagin transitional good works, dahil patungo na siya sa promised Messiah. Hindi siya pinabayaan ng Diyos. Na alam naman natin, sino mga unbeliever na gumagawa ng mabuti, alam kong mayroon pong nagsasalita sa kanilang mga konsyensya kung saan sila dapat pumunta. Pero kadalasan, hindi nila pinapansin ito, mas naniniwala sila sa kanilang pininiwalaang relihiyon. Now, sobra na po ako mga kapatid, tapusin na natin. So nakita natin ang pagkakaiba ng good works ng righteous and supposed good works sa mga masama or wicked. Ano pong aral ang nakikita natin dito na kadalasan ating napagkakamalan? Number 1, huwag nating kainggitan ang good works ng mga unbeliever. Huwag nating kainggitan ang good works ng mga masasama. Kadalasan sa atin, gusto nating pantayan o higitan pa ang kanilang ginagawa. Wala na tayong katulad, kundi nagiging katulad tayo sa kanila. Good works po na ating ginagawa, ito'y kaloob lamang ng Diyos sa atin. Na nanunulwalhati ang Diyos kapag ito'y ating pinagliliwanag sa buhay. Hindi ito sapat para tayo po ay bigyan ng kaluguran ng Diyos. Kulang ang ating good works para mabayaran natin ang Diyos sa ating kaligtasan, sa ating kapatawaran. Ginagawa lamang natin ito sapagkat ito'y ating tungkulin bilang isang alipin. Kaya walang sino man sa atin nagmamalaki. Pero dapat nating ipinagmamalaki ang Diyos kapag naluluwalhati siya sa ating buhay na tayo gumagawa, yumayaman sa good works, mga kapatid. Na gusto kong bigyan ng pansin ito. Ayaw kong alisin ang katotohanan ito na dapat tayong yumaman sa ganitong mga mabubuting bagay. Ang sabi po sa 2 Corinthians chapter 9, verse 8 to 9, saan nagmula ang ating kakayanan para may sagawa ang good works? Bagamat ito'y sa context ng giving. No? At kaya ng Diyos, sabi sa verse 8, 2 Corinthians 9, at kaya ng Diyos na pasaganain ang lahat ng biyaya sa inyo upang sa pagkakaroon ninyo ng sapat sa lahat ng bagay ay palagi kayong sumasagana sa bawat mabubuting gawa. Only from God nagmumula. Siya magbibigay sa atin ng binhi, ng kakayanan.
At siya rin magbibigay sa atin. Context dito is pera. Ang Diyos din nagbibigay sa atin ng hanap buhay, nagbibigay sa atin ng kakayanan na magkaroon ng salapi upang tayo po'y sumagana sa pagkakaloob sa iba. Yun po yung purpose, kaya tayo pinagyayaman ng Diyos. Verse 10, gaya ng nasusulat, siya ang nagsabog, siya ang nagbigay sa mga dukha. Ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Siyang nagbibigay ng binhi, ang Diyos sa atin, sa maghasik, sa ating Kristiyano, at ng tinapay bilang pagkain ay siyang magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magpaparami ng mga bunga ng inyong pagiging matuwid, pagiging mabuti. Well, kung atin pong gamitin yung katwiran, gusto kong yumaman, kaya kailangan yumaman ako sa pagbibigay. Hindi po ganun yun. Tanda natin, Diyos lamang bibigay sa iyo ng kakayanan at pagkakataon kung sino yung dapat mong tulungan upang ikaw naman ay yumaman, sumagana sa mabubuting gawa nito. 1 Timothy chapter 6, verse 18 to 19. Dapat silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa, bukas ang palad at handang mamahagi. Sa gayoy, magtitipon sila para sa kanilang sarili ng isang mabuting saligan para sa naharap upang sila'y makapanghawak sa tunay na buhay. Upang makapagasik. Na alam naman natin sa Matthew chapter 5, I think, hindi ko matand, na yung mabubuting gawa, yun yung ating paghasik ng kayamanan sa langit. At hindi tayo maghasik sa kayamanan sa lupa. Kaya, mga kapatid, huwag nating kainggitan ang supposed good works ng mga unbeliever, ng masama. Kaloob lang ito sa atin. Kaloob lang din sa kanila. Kailangan ang ating pong focus is to glorify God sa ating buhay, sa ating good works. At ikalawa, huwag nating pabayaan ang good works na nasa atin na. Hindi natin ito gagawin para makaangkin tayo ng blessing sa Diyos. No, nasa atin ang blessing. Dito tayo nilikha ng Diyos kay Kristo. Kailangan lamang ito ay ating pong isang bulat. No? Nilikha tayo ng Diyos para gumawa ng mabuti. Lahat ng good works natin ay from God. Sa Kanya lahat. Kaya nga gumawa tayo at sumagana tayo sa mabuting bagay. But be wise. Kung alam natin, lasinggo yung maglilimos na yon at aalak lamang yung ibibigay mo, palitan mo ng pera, gawin mong tinapay. At least, hindi nawawala yung katangian ng Diyos na nagliliwanag pa rin sa iyo. Hindi nagiging sakit. Okay? At tandaan, huwag nating gamitin ang ating good works, ang ating pera, para imanipula ang tao. That is hypocrisy. Mayroong kabayaran sa bagay na yan. Be sure your sin will find you out. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong mga salita. Tunay na katotohanan at katotohanan lamang siya makapagpapalaya sa amin. Bilang Kristiyano, Lord, kami po ngayon ay may kagalakan, kasiyahan na tumulong, gumawa ng mabuti sa lahat ng bagay para sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. Maraming salamat po in Jesus' name. Amen.